O yan mga friends, meron naman tayong panibagong ulam na niluto. Okay? Yan po. Masarap po yan. Masamsami kung tawagin sa Pangasinan. Panibagong ulam at panibagong vlog. Ha? Kainan na! Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po! Isang magandang umaga po sa inyo mga friends. At tayo magluluto ng panibago na namang ulam. Okay? Ito po ang iluluto natin. Burong gurami po yan mga friends. Okay? Isa po yan sa mga sikat na ulam na makikita dito sa aming probinsya ng Pangasinan. Okay? Bago tayo mag-umpisang magluto, huwag nyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay mga friends? So tara na! Iluto na natin tong burong gurami ng Pangasinan. Okay? Tayo magigisa. Pero mauna muna yung luya. Yan, yung mga luya muna. Yan. Ang mauna. Yan po. Tapos, isunod natin po yung mga bawang. Sabay na natin po para minsanan na. Pati yung mga sibuyas. At saka yung mga dahon niya. Haluin. Lagay na po natin yung mga kamatis mga friends. Yan. Saka yung mga siling haba. May slice na namin. Yan po. Tapos yung siling pula. Yung magbibigay po ng anghang sa niluluto natin. Maliban pa dun sa siling haba na nilagay natin. Okay. Yan po. Yan po na. Ayan. Hintayin natin maluto mga yan. Total saglit lang po yan eh. Kasi ganyan lang po sa paggigisa. Hindi po pwedeng matagal, baka masunog po yung mga nilagay natin, no? Yan. Yan mas, friend. Igisa muna natin sila mabuti. Okay? Yan nga, friends, bali ilipat muna natin dito. Okay? Yan. Yan. Isunod na natin po yung burong gurami. Okay? Yan. Yan po. Ganyan lang po. Ang simpleng pagluluto ng tinatawag nilang buro. Okay? O yan mga friends. Bali luto na po yung burong gurami. Bali ibalik natin po yung mga kamatis, sibuyas at mga iba. Yan po. Balik natin. Yan. Tapos, haluin po natin mga friends. Yan po. So, alamin na kung anong kasunod dito. Okay? O yan mga friends, meron naman tayong panibagong ulam na niluto. Okay? Yan po. Masarap po yan. Masamsami kung tawagin sa Pangasinan. Panibagong ulam at panibagong vlog. Ha?
Kainan na! Hello mga friends! Bali kakatapos lang natin nagluto. Okay? Bali ito po yung niluto natin. Ito. Spicy burong gurami. Kung tawagin. Okay? Yan po. Okay? Isang uri ng buro. May iba't ibang uri ng mga buro yung binibenta. Dito sa amin, dito sa Pangasinan. Meron din yung tinatawag nilang burong tilapia. Meron din po yung tinatawag nilang burong dalag. Mana natin, okay? Bari karamihan to, makikita to sa mga palengke dito sa Pangasinan. Kahit saan kayo pumunta, sa Dagupan, Mangaldan, sa Manawag, kahit saan po kayo pumunta. Sa Kalasyaw, yan po. Tara, tikman na natin mga friends, okay? Kuha po tayo ng konti muna, okay mga friends? Yan. Tikman muna natin na walang kanin, okay? Yan, kuha na tayo mga friends, oh. Yan. Yan, tikman na natin, okay? Ito. Okay yung pagkaalat niya, hindi na kailangan maglagay ng asin, okay? Tapos, yung pangalawa naman, mararasaman mo po yung anghang. Kasi naglagay po tayo ng siling haba, saka yung lead na maliit na sili, okay? Sinama natin doon sa paggigisa kanina, okay? Tapos, mararasaman mo din po yung yung mga luya na nilagay natin, okay? Yan po. Medyo maasim po siya konti kasi nilagay natin ng mga kamatis, okay? Yung mga nilagay natin kasi mga bawang, okay? Yung malalasahan mo din yun, saka yung mga sibuyas. O, kamusta naman ang sibuyas dyan sa inyo? Mura na ba? Para isunod naman natin, tikman ko na may kasamang kanin. Okay mga friends? Ito naman po yun. Yan po. Kuha ulit po ako. Yan. Tapos ilagay natin dito mga friends. Dito sa babaw ng kanin. Yan po. Yan po. Ilagay na natin sa kanin, no? Yan po. Ito yung kanin. Ito po yung buro. Yan. Yan yun. Yan po. Okay. So, bali masarap po siya mga friends, no? Masamsami. Halong biro, okay? Talagang masarap po. Naimas, kung tawagin sa Ilocano. Maganda dito mga friends, pag mainit-init pa yung kanin nyo. Yun ang suggestion ko. Pwede din po sa sa fried rice, okay? Yan po. Lagyan na naman natin dito sa ibabaw ng kanin. Ito po. Ayan. Yan, may kasama ng luya. Yan. Tignan natin mga friends. Kuha pa po ulit. Okay? Yan. Oh, yan mga friends, okay? Ito na natin. Okay. Kaya nga pala mga friends, yung mga gusto para magpa-shoutout, bali mag-comment lang po kayo dito sa baba ng vlog kong ito. Okay? Pag nabasa ko, automatic na po yun na isa-shoutout ko kayo sa susunod na vlog ko. Okay?
Ayan na po. O yan mga friends. Bali, bago tayo tulungan magpaalam, inom muna ako ng tubig. Okay? Yan po. Inom muna tayo ng tubig mga friends. Okay. So, ano mga friends, bali finally, magpapaalam na ako at makikita ulit tayo next time. Bali mag-isip na naman ako ng panibagong content. No? Importante ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Yan po. Mga po kayong lahat. Goodbye my friends! Kita ulit tayo next time. Okay? Bye-bye!